guys, doon pala sa Aerox natin, ano ba yung update? Kasi ang daming nagtatanong din, nagko-comment, nagme-message sa akin. Yung mga tumulong sa akin, actually gustong marinig yung update doon sa Aerox eh. So in short, pinalakihan natin yung makina niya. Naging 232 na siya. 66mm na SRF chrome bore, alam ko. Yun yung black niya. Tapos yung head niya is pang sniper. Wala na siyang VVA. So VVA delete na siya. 2326 and then plus 9 segunyal. Sa throttle body naman, hindi na natin iniba kasi match na match yung 40mm sa karga niya ngayon, which is 232.